Magandang umaga po sa inyong lahat, mga tagapagsubaybay ng ating Thought for the Day. Ang simpleng tanong po natin para sa araw na ito ay, ibig mo ba o ibig niya? Sa atin pong mabuting balita ngayon ayon kay San Marcos, unang kabanata, mga talata 4 na po hanggang 45, tungkol sa pagpapagaling ni Jesus sa isang kitongin, ay mababasa ang ganito. Kung ibig po ninyo'y mapapagaling ninyo ako. Pananampalataya, lakas ng loob at kapakumbabaan ang naging dala ng kitongin nang siya ay lumapit kay Jesus upang siya ay pagalingin. Marami na marahil ang kanyang napapakinggan tungkol sa napakaraming himala ni Jesus ng pagpapagaling. Kung kaya nga't hindi siya nag-atubiling lumapit kay Jesus, hindi siya natakot na baka siya tanggihan sa kanyang gagawin. Alam niya na bilang kitongin ay maaari siyang layuan at hindi pagbigyan. May dalawang ibig sa Ebanghelyo. Ibig ng kitongin at ibig ni Jesus. Dalawang kagustuhan, dalawang kalooban. Una, ibig ng kitongin na siya'y gumaling. Kagustuhan niya na makawala na sa pagkagapos ng karamdaman at kasalanan. Noong panahon pong iyon sa kultura ng mga Hudiyo, kapag ikaw ay may sakit, ikaw ay makasalanan at ang pagkakasakit ay isang kaparusahan. Opo, ibig na gumaling ng kitongin, subalit ano ang kanyang magagawa? Sa simula pa ay wala na siyang magawa. Ang kawalang magagawa ng kitongin ay nagbunsod sa kanya upang magtiwala sa iba. At ngayon sa ating mabuting balitang napakinggan, siya ay nagtiwala kay Jesus. Ikalawang ibig. Ibig ni Jesus na gumaling siya. Sinabi ni Jesus sa ating mabuting balita, ibig ko, gumaling ka. Noon din nawala ang ketong at gumaling ang tao. Narito ang salitang makapangyarihan. Narito ang salitang nagpapagaling. Narito ang salitang nagbibigay buhay. Ibig ko, gumaling ka. Mga kapatid, nakita natin na sa mabuting balita ay nagkatagpo ang ibig ng kitongin at ang ibig ni Jesus. Nagkatagpo ang dalawang kalooban. Nagkatagpo ang dalawang kagustuhan. Gumaling ang kitongin at naipahayag ng kitongin ang kadakilaan ni Jesus bilang anak ng Diyos. Dala na rin ng kagalakan na kanyang natanggap ang pagpapagaling. Hindi niya nagawang tumahimik na lamang, kundi ipinamalita ang nangyari. Ipinahayag niya ang kabutihan ng Diyos, ibig ng kitongin at ibig din ni Jesus. Subalit mga kapatid, papaano kung ang ibig ng tao ay hindi maging ibig ng Diyos? May kagustuhan ang tao na hindi katugma ng kagustuhan ng Diyos. Gusto ng taong gumaling halimbawa, pero para bang hindi naging kagustuhan ng Diyos. May mga taong gustong gumaling halimbawa ay COVID, ipinagdasal, pero bakit namatay? Para sa mga taong mahina ang pananampalataya sa Diyos, napakahirap tanggapin at masakit tanggapin. Gusto namin gumaling siya, pero bakit hindi natupad ang aming kagustuhan? Muli, dapat na makita ng tao ang kalooban ng Diyos sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Kung muling babalikan ng tao ang kanyang dasal, at kung siya ay nagdadasal, makikita niya na sa simula pa ng kanyang pagdadasal, ay siya ay sumuko na sa kalooban ng Diyos. Ipinaubaya ng tao sa pagdasal ang kanyang sarili at ang lahat-lahat sa kanyang buhay sa kalooban ng Diyos. Sa panalangin ng tao, alam niya na ang kanyang kahinaan at kawalang magagawa ay isinusuko na niya ang lahat sa Diyos. Mga kapatid, maging dasal nawa natin palagi na ang mangyari sa buhay natin ay ang ibig ng Diyos para sa atin. Masabi rin nawa natin tulad ng kitongin ang mga katagang, kung ibig po ninyo'y
mapagagaling ninyo ako. Panginoon, sundin ang loob mo sa dasal na Ama namin. At mga kapatid, makita nawa natin sa ating mga karanasan ang biyaya at pag-ibig ng Diyos. Ngayon po'y dumako naman tayo sa mga pagbati. Pagbati sa mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan na kasapi ng apostolado ng panalangin na sina Evelyn Mateo, Nati Luarca, Marisa Rondera, Maria Gemma Rebeliosa, Lani Reginio, Katrina Ann Bustos, Franco Montiel, 50th birthday, Anthony Narvaez, 50th birthday, gayon din kay Maria Ranessa F. Rehis. At panalangin para sa kapayapaang walang hanggan ng kaluluwa ni Efren Gonda. Mga kapatid, be cyber missionaries. Please like, follow, and share our page, Thought for the Day Instagram, at Thought for the Day at ating YouTube channel, TFTD Blessed and Blessing. Always be blessed and be a blessing, tulad ng sinabi ni Bishop Juni Maralit. Magandang araw po sa inyong lahat.